All for the gram. Bitches love the gram. Guys, it's your girl Nico. So kung bago ka pa lang sa ba't ganon? So kung bago ka pa lang sa YouTube channel, kaya subscribe mo na. Yan, nakabang siya. Pero ang hirap niya sa mata kaya ako. Ang gulo! Wait lang. So, ayan, nakapag-ayos na ako. So, ang gagawin ko ngayon is ituturo ko sa inyo. So, ituturo ko sa inyo kung paano ako ang ingay ko, oh my God. Napaingay na rin nanay ko, Diyos ko. Kung paano ako nagkakaroon ng sound effects. So, ayan guys. So, bago tayo magsimula, may gusto lang ako sabihin sa inyo. Ano siya, ito is, nalaman ko rin sa pagnanood ko. So, ngayon ko lang siya nalaman, kaya siya sa inyo yung nalaman ko. Sa mga hindi po nakakaalam dyan kung paano yun. Para mga wow! So, yung gano'n. Baby crying. So, ayan, gusto ko siya i-share agad sa inyo. Kasi gusto ko siya i-share agad sa inyo. Kasi gusto ko malaman nyo din agad. One time na napanood nyo to. Basta just keep on watching, guys. Wala naman ako ng phone kasi nandyan na lahat sa cellphone ko. Bye! Wait lang. Bye-bye. 그렇지 못한 태도 간녀린 몸에 쓱 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 찍힌 굳이 보진 않지 넌지 블랙하면 핑크 우린 예쁘장한 savage 원하던 대놓고 뺐지 너 뭐래도 Nakapag-outro, so bago ko tapusin tong hi! So bago ko tapusin tong video na to, ano sasabihin ko? Kasi hindi pa ako nalalabas dito. Gusto ko lang po sabihin na next video na next video na yung kung paano ako mag-edit ng intro, tapos kung paano ko na ilalagay yung mga blur, gano'n. Tapos kung paano ko na-edit yung mga, pero hindi ko alam kung paano matanggal yung watermark. Ayoko na ulit yung AC Market kasi dun kailangan nila i-download yung AC Market dahil ayoko na i-download yun dahil dun nagka-password yung mga apps ko. Pero hindi ko pa rin siya natatanggal. Kasalanan ko kasi kala ko naman matatanggal siya. Hindi ko alam kung paano siya tanggalin kaya still na lang. Lalo na yung nalagyan ko kasi guys, album, FB Lite, Facebook, tapos Messenger, 4 yung nalagyan ko ng password. So yan, next vlog ko na lang yan. Bye guys!